Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng kare-kare. Mga kapudibit, pork kare-kare. At ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantang kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ay, cheers tayo ba? muna. Cheers. Cheers. Yan, hindi muna kami nag-cook. Sa ano na lang. Susunod, sa Monday. Yung nagagalit kasi. Oo. Hindi, okay lang yun. Naano lang tayo sa ano. Yan, sarsa muna, sarsa. Sarap. Yes. Sarap. Ano itang bagok ka? Ito yung bagoong ni Ate Alvis. Ikaw, wala? Ay, ayoko. Ayaw mo? Oo, Ay, bawal ganun. tayo. Ayaw. Ayoko. Oh my God. Oh. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Saglit ah. Ayan. Mas manyaman. Ayan. Alata na po. Siyempre, sa akin. Mm. Mm. Naman. Ang sarap ng ano. Sarap ng sarsa. Mm. Maraming mani. Malinamnam. Sarap. Mapinat yun eh. Mm-mm. Naman. Ang sarap. Mm. Bagoong tsaka bakit. Alang. Mm. Naman. Kulay. Gusto ko ng salsa. Puso. Yung rice namin ano, marami. Kasi gusto namin yung kare-kare. Siyempre taba. Para sa akin. Taba. Yung taba.
Mm. Sarap. Yaman mga kapudibis. Pag nag-order kami sa sa restaurant, minsan gulay, kare-kare gulay na lang in-order namin. Mas marami pa yung gulay, no? Hindi. Masarap din kasi. Kahit kare-kare gulay lang. Kahit walang karne. Mm. Kadinlindan mo. Hmm? Rice pa. Mm. Yaman. Mm. Mm. Lagi sabi. Papa. Kaya gulay ako. Happy birthday, Sophie Marquez. Yes, happy birthday. Birthday ng Maria Sophia Marquez. Kamag-anak po niya yan. Happy birthday. Manilyn Ray. Ay, ano pa yun? Yung Miss Universe. Oh, Michelle D. Ayan. Happy birthday, Sophia Marquez. Birthday niya ngayon. Sana'y mabusog mo kami. Talaga? Ang sarap ng sarsa. Ayaw mo? Ayun, no? Ako nakaubos ng sarsa. Ayaw. Sarap din na crispy kare-kare. Ang sarap mo. Ayan. Mag-comment kayo anong klaseng kare-kare ang gusto niya. Si Bal, kahit anong kare-kare. Kumakain na tayo kare-kare. Gusto ko naman gulay. Bye, kubo. Yung kubo yung gusto ko. Diyan, nakakunata. Ito yung tulisin Na? ko. Ito. Ha? Diyan. Hindi, dami pa. Sa'yo yan. Sa'yo. Akin. Akin ang rice. Sa'yo ulam.
Uy, sarap. Si Madam, sabi niya, ba't daw lagi daw ako nung unang natatapos? Ayan pa. Si ano? Si pamangkin ni Sophia, si Ellie. Ayan. Shout out, Ellie. Nagsishoutout po kasi tayo. Mm-mm. Pag sabay kami natapos, di ba, mauubos yung oras natin. Tapos siya shoutout. Hahaba. Mapaklayan kayo. Puso. Grabe, sarap. Busog na busog ako. Sarap po. Magluto na kayo. Kahit kare-kare gulay lang po, solve na. Mm-mm. Kahit walang karne. Kahit sa restaurant, nagsiserve naman po sila ng kare-kare gulay. Pwede naman yun. Kaya pwede din po ay magluto ng kare-kare gulay lang. Diba? Mm-mm. Masarap. Hindi, kahit unti lang baboy. At kalating kilo lang. Ayan. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Mag-comment na po kayo sa mga gusto mag-shoutout, magpabati ng happy birthday at anniversary. Ayan. Mm-mm. Mag-comment na po kayo. May natira po ako dito. Sobrang busog na talaga ako. Yan. May tirang dalawa. Sayang. Sayang. Ayan. High tide na naman sa amin. Grabe. Excuse me. Sophia Marquez, happy birthday kaya ka ulit. Yes, happy birthday. Game na. Ayan, gusto ko lang shoutout si Allen. Ayan, si Allen at si Brian. Ayan, si Shoutout Madam. po. Kapatid ko si Shi at saka si Benji. Ayan, Makapu Davis. Ati kami puntagan. Adwang pirasong babi. Ayan, lung pirasong babi. Makapu Davis. Ang gana kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na po. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.